Nakahagat na tayo. Diyan ka sa pa. Ate, nagpabag ka. Mukha na rin. Ayan guys, good morning. Yan, back to tindahan na naman tayo guys. After Typhoon Inday, Super Typhoon Inday. Ilang araw rin tayo walang pasok. Yes. 5 days. Ay, Webes, Biyernes, Sabado, Linggo, 4 days pala. Pero ako 5 days kasi Merkules, hindi na ako pumasok. Ayan, lugaw-lugaw muna tayo. Kami ang buena mano guys sa aming paninda. Yes. Sa lugaw. Pero sa iba meron na. Yan, sarap naman ng breakfast. Tayo guys. Kami nilagang itlog lang. Ito sana may pang Swiss mix. Ayan pala mga ka-dragon. Nadagdagan yung ating kompetensya guys dito. Yung style ng tindahan niya parang ganito rin. Pero kasi itong sa amin nakaangat. Yung sa kanya nakababa. Wala siyang katsara? Wala. Mababa lang. Ang labang niya sa atin, mas malapit siya sa school. Doon naman siya banda. Pero ganun talaga. Halos ang tinda niya rin, puro ganito rin. Halos magkapareha. Milk tea, wala lang siyang mga may mga silog-silog din. Wala Ganun siyang- talaga. Mas marami pang lulutang na dyan, lilitaw. Na mga Pero okay lang, di ba, ante? Laban lang. Kanya-kanya diskarte yan. Laban lang. Friends. So, kaya na lang, no? Kanya-kanya suki. Yan mga ka-dragon na problema sa Antiligaya, oh. Anong problema man Antiligaya? Ha? Wala daw siyang problema na wala siyang ginawa. Kahit yung isa, oo. Busy na, paglakaw. Natumal ang benta mga ka-dragon. Kasi Tayo pa na. andun na yung ibang estudyante. Walang permanente talaga yun. Ay no, suki lab yan, oh. Ano po yan? Magkano kanin na te? Nite. Guys, kabait baga ni JJ magtinda ngayon. May bago na gayam na competitors. Duman kami guys ng Teligaya doon kasi sinaman ko siyang bumili ng sigarilyo. Puno George ang kanyang table. Ang dami nagmi-milk tea. Wala na, back to tulyaan na lang tayo guys. Gusto ko ka ballpen yung nag-birthday? Ballpen. Gusto ko ka ballpen? Sige lang po. Nakakita sa ballpen mo. Ayan, birthday ni Balong kaya nilibre niya yung mga tropa niya ng milk tea. Nakailang milk tea siya, Je? Ha? Nakailang milk tea. Tapos bigyan namin siya ng 2 Hello Panda. Dahil birthday niya. Kayo bukas ha? Dapat mabait na ngayon. Balik bukas. Bye! Ayan, mag-ukay-ukay na lang tayo guys. Pangpalubag-loob. Nagtutunlay kami guys ngayon. Baka mamaya ukay na lang tinda namin dito. Mag-ukay-ukay na lang yata tayo. Hindi, laban lang, di ba, Kuya Johnny? Wala, ganyan pa kaya yung sa kwan? Gayam. Sa bayan, kadami-daming kwan pa mo na tabi. Alay, bakit na dyan? Gawin mo na lang ako kayan dyan. Unboxing ng ukay-ukay ni Liana. Saan mo yan? Isang bandil na talaga yan? Bandil. 700 lang yan ay? Ha? 700 shipping lang yun. Magkano yan ay? Isang bandil talaga yung nabili mo na yan? Alay, Pero may idea ka kung anong mga laman yan? Ha? Dress. Kung puro dress?
Puro dress, pang-kwan. Baka naman may mga... Ay, mga maxi dress. Naka, bilisan nyo! Hala! Ay, alam mo sa Santi Pasay. Ayan, nagpintas na eh! Ina! Nagalaki mo talaga. Lahat ng tayo kung bumaka magulan. Ang dali daw para maganda-ganda. Iwanan mo na yung pinagtindan mo noon. 1,000 lang man. Jay! Jay! Huwag mo na itago yung pinagtindan mo. Puro coins man. Puro piso. Joke. Ay, nagka-joke-joke lang kami. Nagpatawa lang kami kasi Hindi pa makakain at ang kukulay. Dati nakakalimang libo. Dati nakakatatlong kalderong kanin sa Antipasig eh. Ngayon yung isa, marigatan pa yung may Boss George. Isa pa yun, ano tao? Kastan tumag. Sira dun sa kusina. sabi ko kay Gigi, Kapag talagang gawan niya ng paraan para mabuksan. oo walang gunting. Akala namin mga 10 piraso lang. Gaya may isang Kaya sabi ko siya. parang yung ang dami nito. Maglako ka, di kami mamaya sa kalsada. I-display mo na kaya dyan, no? Wala, nagdagdag na sila ng ukay-ukay. Wala na. Baka masira yun. Yung kabay mo di ba? Maano ko? Wala tayong gunting kasi hindi mabuksan. Ala, kakulay mo to, ante. Buti mo gusto yan na ano. Kay Eunice eh. Hindi mag... Kwan pa lang yun, balik din. Usod mo nga doon. Para makakalkal ako. Nakabukas na ay. Ano pang bukasan ay? Bilhin kasi. Oo, so, na, yan na sila, oh. Ay, isarado! Isarado yung ganito! Magsarado na agad. So, talaga daw wala. Dito isa? Dato yung pahinay, sabi ko sa'yo eh. 200 to isa. O, nang ito, malagninang. Alay, magkano yung binayaran niya? Kano yan? 7.5. Okay tayo dahil free time kami. Na, yun na, nagmula! What? Siyempre! Oh, wait lang. Ang tali! Hoy, sa ipin! Wala ano to? Kurtina ba to? Kayo. Langan na matawag. Mabasit! Tama sabi na yan. Ito. Ha, ito yung kapakalan ni Kon, oh. Wait, dyan lang muna ha. Ako, pawag siya. Hala, tabi mo rin dito. Ano ka na? Ay, dito sa lamesa. Ako yung long hair. Yan, maganda siya. Ayan po yung bakis siya. Na, nag-iso na yata sa NP kaga. Hindi ako tawag doon. Tapos wait lang. Good. Lakad. Saan galing to? Saan galing? Ay, Alagreta, ukay-ukay. Ha? Tanong ko na gusto mag-ano daw. May yung iba kasi magaganda naman yung ano. Mga tirahin natin ko niyo. Tingnan ko nga saglit lang, dyan lang yan. Hindi ko pa siyempre makita agad. Sorry. Itabi mo lang to muna. Oh, wait, tabi muna ito sa akin. Oh my goodness. Final. May Black, siyempre. Wait lang, dyan ka lang muna. Konti. Labahan ko kasi eh. Kami na maglaba, bawasan mo na lang. Marigatan ka pa pa. Agulo na mag-ukay. Dayan po talagang ukay-ukay sa amin. Tapos balikan naman namin mamaya. Akala ko, ano to? Hindi mo makita kwarong. Puro Mabasit. kung pang mag... Ay, Diyos ko nini. Ciao. Lalawa. Ay, auntie, pasingaw kung sino man gusto. Nagpili. Saan? Ito yung sa akin, pang kasal. Oo. Ayun sa'yo mo. Ayun sa thumbnail mo, Di. Ito gaw ko pa. Awan, naanak na amin. Wala, auntie, panga! Wala, panga kami sa Tama kailalim. kasi mga ano. Kayo lang ng mahaba naman yan. Gusto nga nila dito, maliliit. Na ito, ulagyan mo lang ng kon o kwaro. Pangkwar, kotilyo. Puro mo impalad. Ito oh. Palapal. Impalapan. Pakiingat, di na wala tayo. Ito lang maganda. Ay, malaki sa akin to ay. Yaking. Mabasit. Ito. Pabunse. Diyan ang tiyo malang puti.
Mag-doorbell lang kayo ha, pag may bibili. Huwag kayong mahiya. Pring-pring kami ngayon. Huwag kayong mahiya. Parang oras na. Yes. Marami kaming time. Tipasing ako, kamukha mo, bastida. Ay, dasta. Kapunta na kami sa ilalim, guys. Ito. Matagal na pasing. Kaya nga, pang bahay. Kala niya puro pang dress. Ito, hindi pang tulong. O, pang ano, pang labing-labing ni Uncle Marcel. Super, kilala niya na yung panty mong paborito. Antay, ito isuot mo maya, oh. Pang-abay. Ito. Ayan, ang puti. Ay, ito. Ito, pante. Maganda. Awan, no? Ayan kayo ni na. Pamukha na. Pagsamba. May kon ka pa, oh. May Kaliman. ako. Nagupit ka, nagupit to. Baka ikaw nakagutet. Ano? Hindi man napunit yung ano. Na ito, pang bit. Ay, yung nakadukan ko nga na itaben. Sino? Ay, ito, sinong may gusto antipasing, oh. Ito, ang ganda. Oh. Hindi Kamukha ng tipasahing. Unay. Yung mga pag-ano na. Oo. Talaga, ah. Isa lang ata nakuha ko. Pinakuha to. Ipakita ko to kay Akeng. Kung isukat ko, kung anong lagay sa Ganda akin. ito. Kaya nga, diba? kung sa akin, isukat ko. Yung dapat yung pinagpilian nyo, yung bukod yun rin para palitan tayo. Oo eh, para Hindi makita. namin balik niya na naman yan mamaya. Pinagpilian niya. Ito, pang gabi. Parang may Kasi man sa akin. pag to. nagano ka, ano yan, sa Boracay. Puro antipasing. Yung Boracay natin, wala na. Wala na, paano pang mag-Boracay? Tapos magkukutag na. Wala na rin kwan. Oras palalaki. Mintahan. Wala, makapagpag ka naman. Palapalungan kaya kita. Sandose. Puro mo nagingisay. Puro kwan. Ano yun? Iklabo. Gabi ng lagay. Kaba man kasi ng kon dito, oh. Ito uso yung ganito, oh, yung may lace-lace. Yung parang pang Tag-ulan ngayon eh, parang gusto ko. Sukat ko nga. Daba kamin data. Bakit ka unang ukay-ukay? Tapos i-display mo doon sa bahay. Yung mga pinagkukal mo doon, ilibig ng dihanger. Doon nga ako magtagtay ng ukay ko. Paano yun? Maganda. Tingnan ma. Ito pa oh. Kanya kita naman natin. Sabay ang bulot siya. Ito! Hindi Ito! ka naman nagaganyan. Dito Hindi na. kaya. Ayoko yan. Sabi na. Ang dali lang ang telay. Siyempre, Siyempre magdaan sa akin. Hindi ka magpamit. Ay, oh, ito ang cute. Papalansan. Bata, kaiingas mo. Ang daba doon dilaw kastoy manor. bakit? Kung Ang saan galing to ay? Kitang tanongan. Bangkok. Kanino to? Ay, hindi magkasya sa brasyo dahil ni Akin. Pag sinuot niya, Akin pa lang masikip na. Kalaki ng braso ito eh. Oo eh. Oh, magputok ah. Pang New Year ko, pang kadari. Bukan mo nga ah. Para maghangin ako your hair. Ah, may di bulsa kaya pala ganun ang design. Parang yung gamit ni Ping na ano, pink. Yung may... gusto ko tante. Kahit pang panata. Ah, nagtatawag na si ate. Ah, gusto ko may pocket ka. Wanan! Oo, di ako nakawi daw. May packet din to. Awanan, George. Hindi ka pa mag-uwi? Yeah, paano ako mag-uwi? Pinapunta naman nila dito yung ano, Kaya mo tayo. Tayo, tingnan mo kamay. Ay, maggatang, dag. Okay. Wow. Yan, maganda yan. Wait lang ay. Ay, ito, okay po. Parang yung gamit niya natin. Punta ka na. Nakado na yata siyang Tiligaya. Karami niya ng pinagilid. Wala naman na nakabis. Puro lang tiligaya. Ante pa sila maliit. Ay, anong belt nitong kursi na to? Mga sa akin. Ayun ang mabinta dito ay mga Ayan, ay maganda ay. Kaso baklas mo kasi. Ano ka? Kanay puraw. Paano mo ay may dito? Paano po nga? Ate, may pinga. Tricycle eh. Paano mo garon mapalansa pa ako kusot-kusot? Siyempre, labang ko muna tas. Kaya medyo anat, labang ko na yan bago ko i-display. Bigyan mo nga ako ng ng papoy mo. Yung ginapagay ko sa'yo. Magpalimutan. Kita. Yung igat ng ganito ko lang tiligayan. Tara, magpasam lang nga rin.
2XL. Matanggal ba itong mga pro-pro? Ito kanti Mariana Binta. Oo, bagay sa kanya at fun. Ni sa ako gayan dahil. Ali. Pangit di. Bigyan mo ako ng kwan. Kalating Kaluwang kasi ito. Saraduhan mo na yung camera niya. Ay, sorry po. Practice lang. Kaingay. Ayan yung kabisit planchahin na. Kakuskusaw. Wala, isang adobsong sa kinang tiligayan niyo. Puro kayo na. Huwag na to. Hala, kadami sa kanya dun, oh. Tingin yan tayo. Okay ba? Di ba maluwang? Ay, free mo ata ito ay, oh. Ito lang din kasi ayaw na ng mahaba. Si Dris. Bet ko nga rin ito. Bigay ko kanti ligay. Buksan mo na nga ay, oh. Dan, Ay, baka dito yan, oh, yung bell. Ha? Patingin ka na. Dan ang tiga na na. Jenny, bagay sa'yo, Jenny. Ay, Kasi lang yata yung ano okay. Mine, 10-9. Kaya dapat hindi mo pa ano. Ayun hindi kaya, mo kay? ang presyo niyan. Hindi, ako sa akin na yun. Pagkalan ko na lang. Sa kanya lang dyan daw ng presyo tayo pagkuha. Baka original tong belt na Kaya to. nga, Gucci. Hindi na lang. Ibenta mo na lang tama. Oh, 300. Basic na karkaro. Ala, ganda. Yan bagay sa'yo. May hiwa sa Oy, akin. kasi nagpasuhin Ay, tayo ko yan kay. Kung yung maya. Ginatakin na yung mukha ko. Oh. Ay, sorry. Ha? Ito ang mga Yung kuba. nalinisan na madam. Pati nga. Maghapon ako dito kahapon sa yung labas ang hindi ko pa nakusko. Pagka ano nyo mamaya yung pag ano nyo mga damit na yan. Nasa nyo lang yung ano. Okay. Narinig mo yung tay? Dahil, ginachat na ako ni Billy Boy. Yung pero yun. Ay! Ayun. Maganda Hindi, pura. Ay, mahaba yung sayo nito. Hala, ay! Ang ganda to, tits. Nakuha mo, tits. Kaya nga. Kita niyo yun. Sige, ringgor mo ba ng tay? Tanya ka pinili. Mura tayo, nagadupuro. Iwalay nga sa Ay, hindi yan nagapili ng kanya kayo ni Ito nga, pampabayan ko nga dito. Para may ikon sa likod. Kaya mo. Ay, to ante. Ay, sa akin na to ay, oh, walang damage. Walang mga dilaw-dilaw. Tumatako. Tayin ko na lang dito. Doon, antipasay. Kaya nga, mahaba nga lang. Tinanay ko. Saan yung nakuha man tayo? Yan, sa gilid. 1, 2, 3 gig. Pilian mo pa yan? Ihatid mo na lang ako, Peng. Ay, nasira pala yung lagayin. Paano ko ilagayin na yun? Alas, hindi pa siya may pampasalamat doon talaga na. Na, yan, te. Dan sa iga. Di ba gusto mo man ma-excite, eh, pa-repair mo na lang. Pero sakto mo nakaano ka lang. Ano mo, santi pa siya. Cheese pie na yung ginapabili ko. Paglangadan na. Eh, nauna kami. Itong mga truck, line, 10 lang ang line, mabuhat ko rin daw power. Wow, ikaw lang man ang nagkakiteng. Ikaw lang man ang ikaw kapauso. Ayan, ante, kamukha mo din, ante. Kaso parang maluwang. Malapad. Ako nagnasal, di ba pati Sa gilid. 13. Sarap. Hindi na rin mag-base. So, ganito. Sandali nga at yung ginanap ko ngayon, yan nga ang kusunada ko lang. Ganto na ako magtinda ba? Kaya pang dalaga yung anti-face, anti-patay. Yata ang tios. Ay, maganda rin, Peng. Itas mo yung short mo. Itabi mo na yung itabi mo. Magpili nga rin ako sa pinagpilian ng tuligaya. Tingnan nyo yan? Ah, di ba maganda eh. Ano yan? Magtawag lang ho kayo. Ganda yan. Eh, dito pala yun. Sama. Ay, kahit hindi mo naman kasi ilagay dito sa ayan pala. Di ba isa gusto lang? Wala mo kasi tayong salami. Tara, magsalamin tayo doon kahit kahit wala akong gawa doon. Take one. Dito hindi ko na mataan. Parang tungkoy dyan kasi mo. Napa, kuwan mo na naman yan, oh.
Puro para sa'yo man yata. Oo, puro sa kanya lahat. Di mo naman anak, 1,000. 150 yan ang te. Saan yung pinagpilian niyo? Ito ka nag-akyat na ako, oh. Kasama magkabayad utang dito. Ito, panggabi. Hindi mo may bagbagaji, hindi makabahay ka. Madanagan sa Tiligaya. Hindi mo ipakita dito. Yan sana ako sa mga kapitbahay, upang magbili sila. Ayun nga pa yan. Kanino to? Saya? Sa'yo ta? Meron mo kong bata. Hindi ako din lang problema pagpasarap. Uniform! Lahat nabili. Pagpunta ka na daw, nakadress pa kami, oh. Bakit? Ako na nga magpunta. Pinakagubad. Nakadress? Oo. Nabuwang na kami guys. Kami. Kasi wala kami pinibintaan. Nababaliw na. Ulit? Nagtulakan sa ako doon. Maganda sa pagnalabahan. At saka Ito, kamukha ng tilisle. Bilisle. Nag-uwi yung dalawa dito. Gumawi siya niya. Ala. Ano ako tayo napili ng te? Sana? Hindi pa tayo. Hindi daw niya napili. Daman na. Ang muna ba, di ka size na? Tanggalin mo nga, ante. Ha? Hindi, gusto ko lang yung kulay niya. Wala ba natin, alam mo yun. Patry nga, ante. Maglabas ka ng balikat nga. Hindi ka ginahabol ng Kim Marcel. Hindi mo maglabas na yung pirme. Hindi mo. Magpa-injection ako. Kung dalaga lang yan, magganyan ka sabi ng Kim Marcel. Ah, nag-burgay. Ito, ito. Sinong maliit? Eh, may iba dito, magmahal. Lakas mo ba? Uwi. Ate, ba kayo dyan? Hindi, okay lang. Kaigsig man. Maganda to, oh. Kaya lang maigsig. Hindi ba sobrang magdabol ko? Nahilis ka ma? Sa ganda ngayon. Hindi sa mga tindahan ko na sila tipiling. Ang problema ito. Sakto yan, pasalamat. Naungap. Mayroon pa ba sa akin? Wala ko manakal. Ah, mukha mo yan. Wala nang mga paninda. Magpabayan ka bukas. Pabayan tayo. Ay, ito sa akin dalawa sa atin ko sa nilagay mo na dun, ha? Yung pamalita mo dun, ha? Oo, ay, baby ko na yun. Yo? Shoulder? Oo. Yung labas yung ganta? Ako ka pang... Hindi naman yung ganyan. Ito pang panata lang mo. Ay, dalawa. Bukal! Gising! Tay! Oh, guys! Bel kayo! Oh, kumain na! Small to large, XL. Ito talaga pang madam, oh. Ah, wala pa. Si mami mo nandun doon. Nakikigulo pa. Para namang ano to, pawikan na. Ante, suot mo to. Ayun, parang maganda yun. Tingnan nga ako. Ang apulong pa, ang Ha? apulong. Ha? Ang apulong. Ba't ako magpili? Tinda ko to, hindi wala lugi na. Hindi mo nakapili sa Tiligay. Ayaw din nagtitalabahan. Butulis na dito. Sabi ko, Daling ko yung salamin. oh. Nakalimutan ko, nagtaray na ako dito. Nakaado ang mga indegrutay. Nasaan ka na? Eh, dyan na, pauwi na. Ginaan ka lang itong anak, dito binabay ukay. Tara na. Magsuot kayo, ante, at para magpicture tayo. Yan. Kagayan. Ito ang tunay na madam. Yan ang madam, guys. Madam dami. Yan ang tunay na. Yan nga. Ali, ito yung... Ayun. Dali. Ito, yung malaking butas, may pasok yung kamay mo. Dito, oh. Diyos ko na. Dito sa may side. Mm.
kasi oh. Tanggalin ko kasi yung zipper, may zipper kasi. Ba't kasi may kunyan sa loob? May doble pa Paano rin. na lang kung nagamadali ka? Wala na sila. Wala na, last time dito sa inyo. Ang laba-laba. Sa basura namin. Okay. Oh, di ba? Oh. Antay, ganun mo kasi, oh. Eh, ganun mo. Yan, ganyan. Oh, dali na dito sa labas. Mag-picture tayo. Amen. Dapat ganun man tayo, yung madam na madam. Nakaganto tayo. Diyan ka sa pan. Antay, magbaba ka. Mukha na rin. Mag-ano kaya pantay? Wait lang. Sino kaya to? Santay. Santay pa pala yun. Ayan, maganda ante, madam. Madam Damin. Ayan guys, iuwi muna namin itong ukay-ukay sa bahay para malabhan na lang ni ate. Ganda ng ngayon, panahon.